Ito sir, dalawang susi na to sir original. Pagbukas ng tangke ito po, 14 liters capacity. Premium po yung gas. Pagbalik, ganito lang po. Tapos pag start, hintayin mo na mataas yung loading bago niya i-start. Tapos dapat wala, nasa taas, nasa baba po to bago mo i-start. Tapos dapat naka-neutral. Bago pa andarin or drive dapat 60 Celsius. Sa ngayon sir, wala pa na-read kasi malamig pa yung makina. Dapat 60, mga 1 minute to 30 seconds. Depende sa init ng panahon. May hazard na po to. Yung Ninja 400, wala eh. Itong Ninja 500 mayroon na pong hazard. Hazard po, hindi pa siya LED, bulb pa rin. Nakita nyo sir, gumagana pa. Right side, left side. Lagi nakabukas yung headlight. LED na po, high and low. Ay, passing. Ito yung high and low. Busina. Brake light sa unahan. Ito, gumagana sir. Rear brake. Signal light, right side, left side. Hazard sa likod. Yan, paandarin na natin sir. Painitin natin. Warranty sir, 3 years. Engine tsaka electrical. Hindi kasama sa warranty mga gulong, brake pad, kadena, clutch lining, battery, ilaw. Lahat ng consumable. Tapos, first change oil mo sir, 1,000 odo or 1 month. Kung ano po yung mauna. Free yung service pero yung oil binibili. 2 liters ang kailangan po. Kasama na yung pagpalit ng oil filter. Pag hindi nagpalit ng oil filter, 1.6 liters lang. Dito nakikita yung oil sir kung marumi pa o malinis ha. Pag naka-side stand hindi po kita, dapat naka-center. Pwede kang magpalagay ng slider, yan. May adapter pa rin. Baka pwede pa rin yung pang Ninja 400. Magpapalagay kong lowering kit no. Same lang naman din. Ito sir, mas malaki na yung disc brake nya. Oo, mas malaki na. Katulad ng mga pang Z1000. ABS pa rin, front and back. Kasi ito, nabago na sir. Ito, nadagdag na to. Para sa hangin. Tsaka yung headlight. Tapos yung panel, digital na rin po. Nakikita sa panel sir, Odo, yan sir, zero, brand new. Top ko lang to. Trip A, Trip B. Kung i-reset yan, hold mo lang matagal yung button na to. Mare-reset na siya. Kilometers per liter, dyan na rin. Range, kung ilan ang laman ng tangke, dyan mo malalaman. Tapos, reset natin Trip A. Ito, temperature, sa baba naman. Down arrow. O, speed sir, RPM tayo magbabase. Hintayin natin sir mag 60. Oras sir, ayusin natin. Ito sir, naka 65 Celsius na siya. Pwede na siya i-rev or paanda rin. For braking period sir, 4,000 RPM. Any speed sir, walang problema. Pero hanggang 200 odo lang yung 4,000. Pag nag 201 ka na, pwede na sa 6,000 RPM. Hanggang 350 odo. Nag 351 odo, pwede na sa 8,000 RPM. Hanggang 1,000 odo. Pag naka 1,000 odo, sabay change oil, pwede na sumagad ng RPM. Sa braking period sir, any speed, walang problema. Sa RPM tayo magbabase. Ulitin ko sir, 4,000 RPM hanggang 200 odo. Kung nag 201, pwede na sa 6,000. Pag nag 351, pwede na sa 8,000 RPM. Tapos yung dito, yung gear indicator, nadagdag dito yung temperature. Dati kasi ano lang, yung parang bar lang. Ito digital lang siya. Yun yung nadagdag. Tapos yung panel niya. Tapos iba na yung susi. Ano ba yung Ninja nyo? 400? 2023? Ganito rin yung susi? Iba yung susi nito sir. Mas makapal. Iba na? Oo, iba. Mas makapal. May mobile sir ba ito? Ha? May mobile. Wala po sir. Binago lang nila yung ignition. Mas mahirap i-duplicate. Yes sir, walang problema. Kahit na magpa-duplicate ka, walang problema. Kaso mahirap makahanap ng spare. Oo. Kasi parang kakaiba. Kakaiba na sir. Malalim eh. Oo sir. Tapos dito naglalagay ng coolant sir. Kulay green. Ito tatanggalin sir. Or imbudo. Hintayin natin mag-boss yung radiator pan kung gagana. Bale, naipasok na to sa 3 years warranty kaya hindi na nagbiblink yung check engine. Hangin ng gulong sir sa unahan. Dito nakikita. 28 yung harapan, 32 yung likod. Yung size ng gulong, 110 by 70. Sa likod naman,
150 by 60. Oh, same pa rin naman ng gulong sa Ninja 400 nyo. 1 down, 5 up. Kapag naka-side stand tapos sa first gear, mamamatay pa. Yung gas na lang sir, premium Tsaka iba na yung upuan, mas makapal na. Mas maganda na yung upuan, no? Mas malambot. Malambot na. Ito may nakabang na rin para sa USB socket kung gusto nyo maglalagay. Okay. Sound check, Ninja 500. Medyo mas malalim na yung tulog niya compare sa Ninja 400. Kung magpapalit ng muffler, dapat 1,000 odo. Slip on, pwede naman sir. No? Yung Ninja 400 nyo naka muffler? Hindi, naka muffler. Basta 1,000 odo. Jitter guard sir pwede ka rin magpalagay. Side mirror, pares pa rin naman. Yung windshield lang na iba, may korte na dito, curve. Eh sir, nagbukas na yung radiator fan. Mga 104 Celsius siya bago nagbukas. Namatay na sir kill switch sir. Ilan siya namatay? 99. 95 sir.